Kilala nyo daya. Daya ang manamit sa manok nga nitip. Love ang palibot. SM Aura. SM Aura daya. SM Aura. Yan guys, kung gusto nyo dyan mamasyal, manamit ka dyan. American Cemetery daya. Manamit ang American Cemetery, malinong kapin pa kung mga ga-date-date ka mo, malambing-lambing, walking-walking ka mo while you are in pamasyal. Ayan, manamit ka dyan. Ang tawon-tang swimming pool sa Dadam. Oh, kasi mulog cellphone ko po yan. Swimming pool sa Dadam. Okay. Tangkong ko nga. Ayan. See? Tangkong ko. 10 days pa lang daya at tangkong.